Meron tayong board dito sa mesa natin ngayon. Model nito BS200 na Yamato. Galing na rin to sa ibang paggawaan at hindi kinaya, no? Kasi nagpalit na daw ng IGBT, tapos makailang balik sa kanila, ganun pa rin ang problema, panay nasisira yung IGBT. Pero ngayon, ang complaint ni customer dito is ayaw na mag-power yung welding na to o yung board na to. So check muna natin yung IGBT dito. Wala namang wala namang physical na sabog, wala ring diyan. Wala ring parang usok. And dito nakikita nyo yan, may lamat na yan nung pagre-repair. Pero bago natin makaligtaan yung pinaka basic na troubleshooting, i-check muna natin yung diode nito. Kasi nakaligtaan ko yung nung una So check natin. Nandito na lang. So yun, buo. May 0.324 tayo na voltage drop. Yan. Dito tayo sa IGBT. Yan. Ay, wala. Patay. Yan shorted. 0-0. Yung kabila naman. Saan ba yan? Dito rin. Ganun din. 0-0 din. So kaya naman siguro ayaw mag-power ng unit, gawa nga ng shorted na yung IGBT. Pero wala pa namang ganong ginalaw. Swerte pa rin tayo dito, tsaka swerte pa rin si customer. Bali, tatanggalin ko lang muna yung IGBT, tapos tester natin kung mawala ba yung shorted. So, hindi ko pala nakaligtaan ng test. Nakaligtaan ko pala yung tester, yung main bridge type diode natin. Kung shorted ba? Buo naman. Buo naman. So, buo ay. Hindi. Shorted na kasi ito, kasi negative positive. Tapos shorted din yung output. Yung main capacitor natin shorted Buzzer tayo. Yan shorted. So tanggalin muna natin yung mga IGBT, baka mawala yung shorted. Bali, andito tayo ngayon magte-test tayo ng signal ng IGBT. Pero pasensya na, hindi ko na nakalimutan kung mag-video nung PWM control board natin, yung nandyan. Yan, nakalimutan kong ipakita sa inyo yung signal. So dito na lang, kasi tapos naman ako mag-check dito, naikabit ko na rin, balik ko na rin yung PWM control board. Tapos dito na lang tayo mag-check sa IGBT side. So bali, dalawang channel gagamitin natin sa scope natin ngayon. At may i-explain lang ako kasi madaming nagtatanong regarding sa paano gumagana yung IGBT. So bali, papakita ko ngayon bali, yan yung scope natin. Sana hindi lang bumigay yung pyesa na tinitesting natin dito, yung IC na 4688, kasi umiinit kasi yun So maging aware lang kayo doon pagka nagtitest kayo ng mga ganito. So on natin, kung tingnan nyo yung signal, so parehang-pareha. Parehang-pareha yung signal natin ng high side at saka yung low side. So dito, kung titingnan nyo yung signal ng waveform, mali po yung
nagsabi na hindi daw parehas na gumagana yung IGBT. Kailangan daw may isang namamatay at saka isang nagsisindi. Tama naman po yun, wala namang question dun kasi yun naman talaga ang ano. Pero kung ang iba kasi ay ito na lang ano. Kung titingnan nyo dito, parehas naman nag-o-on yan eh. Parehas naman nag-o-on yan. Pero individual na tiningnan natin yung signal. May naka-hook up tayong ano dito, test lead dito at saka test lead din sa baba. So bali individual muna. So dito lang, i-explain ko lang dito. Base kung titingnan nyo, ito yung waveform ng high side at saka ito yung waveform ng low side, yung kulay blue at saka yellow yung high side natin. Kung titingnan nyo dito, habang nag-on yung low side natin na blue, namamatay yung high side natin. Pagdating naman dito, nag-on si high side, namamatay naman si low side. So yan ano, sabay po yung gumagana. Depende lang sa signal na tatanggapin ng IGBT kung anong signal na nakalagay ang nagbibigay sa kanya is negative ba or positive ba. Or 0 ba at saka yung naka-specified na voltahe doon. Kung wari 0, di patay yung isang IGBT. Yung naka-design naman na gumagana ng positive, yun yung gagana. Mahirap yata ang ano, complicated yata i-explain sa inyo. Pero ganito ang ano nun, ganito. Pero pagka gusto niyo naman ng full wave na signal, so ganito ang pagtetest. Saan ba yung gagamitin natin? Yung yellow na lang. So bali parehas na parehas na gate ang i-connect nyo at saka gate din dito sa kabila, ang taas. O bali ito yung kalalabasan niya. Yan yung full wave signal natin. Yan na yung tinatanggap ng IGBT kung makikita nyo sa operational na. Bali, tandaan nyo rin parati kasi ang daming sa akin, ba't parati daw silang nasasabugan. Ito yung isang tanda nyo, parati nyo isi-center yung oscilloscope nyo at saka bilangin nyo yung square kung ilan ang sa taas. Dapat ganun din ang square na mababasa nyo sa baba. Ito, mula dito 0, 1, tapos palagay natin nasa gitna. Tapos dito rin 0, 1 dyan. Dapat pantay yung baba at saka yung sa taas pantay. Either sa kanila ang tumaas sa taas or mababa yung sa baba, huwag nyo po kayong magkakabit ng IGBT. Masisira agad ang IGBT nyo. Kailangan nyo ayusin yan. Kailangan nyo hanapin kung anong sira para maging pantay. So dito na lang, hindi ko masyadong pahabain to kasi baka umiinit yung MOSFET natin na ano, kakapain ko muna. Yan, mainit na nga. So sana may naliwanagan sa ano, sa paano gumagana yung IGBT. Pero kung may nais pa kayong ano, malaman, mag-PM lang kayo sa FB account natin para siguro balang araw makakagawa ako ng video na talagang madali lang intindihin. So bali dito ngayon, wala na tayong kaba pag nagkabit tayo ng bagong IGBT. Bali ngayon, naikabit na natin si Yamato sa chassis niya. Nakakabit na rin lahat-lahat. Ito na yung itsura niya. Subukan natin paanda rin. At malaman natin kung ano, kung may puputok ba o ano. Pero sa tingin ko wala kasi perfect yung maayos yung ano niya. Yung signal kanina nung tingnan natin sa oscilloscope. So on natin ngayon. Yan. So 265. Patataas na pala nito. Kaya pala 265 tapos tingnan natin kung may output na.
So ayan, bali 62.8. So balik natin. Yan, 62.9. So okay na yan. Bali, ang ano ko na lang, nalaman ko na to 60 yan, i-adjust ko na lang. Yan kasi ang mahirap sa mga gumagawa eh. Kinakalikot ng ampere para tumaas lang. So hindi pwedeng ganyan. Kasi ito, ano lang to, 200. So 200 amperes lang to. Bali, balik lang ako pagka na-set na, tapos testing natin i-welding sa labas to. Bali, balik tayo dito sa loob, ano? Nung tinesting ko to sa labas kanina, may isa pang problema tayo. Nakatodo yung lakas ng welding na to. Ayaw makontrol. Kaya naman siguro piniit nila yon para humina. Pero wala ring nangyari. So, hindi bali. Trouble ulit natin to. Try lang muna nating palitan yung op-amp. Nakikita nyo yan. Yan o yan. Try nating palitan yan. Kung wala pa rin dyan, so tatanggalin pa rin natin yung PWM board na to para i-trouble, ano. Nandyan lang naman yung sira. Balik lang ako pagka natapos ko ng ma-repair. So balik ngayon, magti-testing ulit tayo kung makokontrol naman natin pagkatapos kung mapalitan ng op-amp. So bali, na-set ko na rin yan, naka 200 na rin max. So set lang tayo ng 106. Tapos try natin dito. Ayan, nakokontrol na. So baba natin 40. Okay na. Todo natin ng 200. 201. Ayan, okay na.